Hello mga kamanatics, welcome back to my channel. Today's video, ito yung pinangako ko. Ang sabi ko sa inyo, itutur ko ngayon sa dorm namin dito sa Taiwan. So let's see kung ano, papakita ko sa inyo kung ano yung meron dito, kung gaano kaganda, gaano katahimik ang lugar na to. So tara, samahan nyo ako, libutin natin to. Go! So ngayon guys, nandito tayo sa may labas. Ayan, ito yung waiting shed para before kami pumasok sa trabaho, dyan kami nag-aabang kasi dito yung bus na nag-ano. So kailangan mag-swipe card. Pag di ka nag-swipe card, di ka rin makakapasok dito guys. So ang ganda ng manugpiso ng puno. So ito yung entrance guys. So this is the entrance. And so before ka makapasok, you need to swipe your card. Yun, tumunog na. Ibig sabihin, yun na yung sign na nakapasok ka na. So divided pala to guys sa ABCD yung location. Ay Batang, oh makasama ka talaga din eh. Ari pala ang aking kaibigang Batang. Kaway dyan. Sarap ba yan? Oo. Yun oh. Yan, dyan ang may tambayan din sila dyan para kung gusto nyo tumambay dito guys. I think this building, itong building na ito ay sa mga Chinese and other nationalities. So hati ang building dito hanggang A, B, C, D. So tara, punta natin bawat isa. Bisitahin ko mga to. So guys, kung gusto nyo ma-relax, pwede kayong pumunta rin dito. Ito ang area. So nakaka-relax to. Nakaka-relax yung simoy ng hangin, tahimik, tapos malakas ang hangin. So yan, gusto mong magmuni-muni, diba? You are free. So ikot ko kayo guys. So this is the building for the other nationalities. I think mga Chinese and Vietnamese, I don't know, other. Kaya masarap dito tumira, or masarap dito mag-dorm kasi tahimik, kaya maganda siya dito. So ito pala yung laundry area namin. So pakita ko rin. So yan, ang laundry area. Doon naman sa may heating area. So and then punta naman tayo sa, so nabisita ko na kayo sa laundry area, sa pwedeng magpahinga dito sa may area. Nandito naman sa may mga occasion, gusto nyo magganap na isang occasion, pwede din dito. Ang area na to pwede nyo magamit, so as long as magpapaalam nyo rin sa area. So meron din pa ditong vending machine. And of course, meron silang sanitizer, especially ngayong pandemic, kailangan to. So meron silang mga vending machine na pwede kang bumili ng mga gusto mo. So ayan, ano sila mga vending machine. Kaya ngayon, ikot naman tayo dun sa iba pang area. So iikot ko talaga kayo guys pati dun sa mga kwarto para at least makita nyo. Mainit pero masarap ang hangin guys, hindi siya ganun kaalala. Oh, this is the building E. Yan. Itong building E, pakita ko lang guys this building E tsaka itong F sa mga girls, kasi bukod ang building ng babae at bukod ang building ng mga lalaki. Ito pala yung room namin. Dito ako naka-room, dyan ako naka-room. Bilis lang makita. Punta sa other building. Kahit mainit guys, hindi ganun siya kainit sa balat. Sakto lang, para lang nagasan dating. So yun yung parking area. And ito naman, kaso sarado kaya hindi ko kayo mabisit, pero ito yung canteen. This is the canteen area. Tsaka dito yung nagbibigay ng mga foods sa umaga and sa hapon.
Yan, may pan din dito. Yan. May pan din. And then meron din ditong gym. Ito, gym to, gym area. But the problem is wala kasing trainer, kaya hindi siya ma-open ngayon. Hindi pina-open ng may-ari. So yan, yan yung gym area. So maganda ng mga maganda ng mga fish. Uy, tumalon si Pagong. Hindi ko nakita. Sayang. Okay. So punta naman tayo sa building ng mga lalaki. Ayun, ito, building B and D. So napakaganda guys nung background pag dito mag-editing. Ang ganda, di ba? So pakita ko lang sa inyo kung ano yung tsura ng dorm. Kasi especially shoutout kay Miss Lily kasi siya ang nag-guide sa mga bagong aplikante. So ito yung ito yung dorm. So silip tayo kung may open na kung may open na kwarto. Tingnan natin yung walang laman. Yun guys, ito yung itsura ng kwarto. So meron din siyang aircon. Meron din siyang aircon. Tapos depende kung ilan kayo sa kwarto. Merong 4, meron ding 5 or 6. So the maximum is 6 lang din dito. So meron din kayong mga sariling locker. Kaya maganda din siya. Tsaka hindi ganun kasikip. Sakto lang. So ito yung na-provide ni company sa amin. Yan. Tingnan naman natin yung CR. So sa CR naman guys, meron siyang personal CR. Ayan o. Ayan, ang CR dito. May shower din, then complete din. So ayan, nakita niya na yung in and outside. Ayan, meron din siyang mga other amenities, kaya masarap dito tahimik. So ayan, nakita ko na sa inyo. Ngayon naman, saan ko ba kayo dadalhin? Ito yung area, ito yung aisle. Papunta doon, tamo. And guys, kaya may harang dyan. Ibig sabihin, doon sa kabila, puro babae. Dito, puro lalaki. So, bawal magsama. Tsaka dito guys, pansin mo, bawat kanto may CCTV. Kaya, anumang galaw mo, monitored nila. Kaya, kung ikaw ipasaway, huwag mo nang dalhin dito. Kung sakaling gusto mong mag-apply dito. So, punta naman tayo dun sa isa pang pwede magluto. Doon tayo pwede magluto. Kung mahilig ka magluto, dito tayo magluto. Ayan, pero ito sa yung kwarto. Ano pa ba? Yung canteen. Kaso yung canteen sarado kasi break time nung nagbabantay ng coordinator namin. So, ito guys yung area. So, maganda rin naman. Mas maganda siya sa other dorm. Nakita ko so far. And this is the parking lot ng bike, bicycles, then motor. So, and then this area, dito tayo magkwentuhan sa area na to. Ayan, ayan. So, ayan guys, nalibot ko na kayo. Ano pa bang gusto nyo itanong dito? Sa kuryente, pagpasok pa doon sa binabayaran namin monthly sa dorm, hindi pa kami sinisingil. Pero pag may mga exceed na, kasi pag minsan, magamit ka ng aircon, grabe ka naman gumamit, malamig na, mag-aircon ka pa. So yun, nag-exceed kami sa kuryente. Pero napakaliit ang binabayaran namin sa kuryente. 50 NT ang baga namin. 50 NT, o magkano na yun? So 50 NT, so na 70 pesos lang guys. Sobrang baba. So hindi mo siya ramdam. Minsan nga yung kasama ko na nagbabayad ng lahat kasi ganun din naman. So dito pwede ka magluto guys. Basta magpapaalam ka lang, magkakaroon ka ng schedule, so pwede ka na dito magluto. Yan ang sistema dito. So I hope you enjoy guys na nabisita ko kayo sa aming dorm. So
Ito, sa tingin ko, ang pinakamagandang dorm dito sa Taiwan na napuntahan ko. So, disclaimer lang guys ha. This dorm only ang napuntahan ko. So, the other dorm, I don't know. Pero sa tingin ko kasi maganda na siya. It is condo style. So, kaya maganda na siya. Yan. So, kaya ngayon guys, so let's subscribe sa aking channel kung gusto mo pang makakita or makaranas ng mga other videos na i-upload ko, ha? So guys, punta naman tayo ngayon sa malapit dito yung Yuda University. So, hanggang sa muli mga kamanatics. So, sana mag-subscribe kayo kasi sa future natin, pag umabot tayo guys, tandaan nyo guys, pag umabot tayo ng 5,000 subscribers and then meron tayong basta 5,000 subscribers, I will spend my own money to give an raffle, a cellphone, other na kayang pwede kong maibigay sa mga as a thankful sa mga mag-share nito. So, sa lahat ng mga nag-subscribe, wait lang kayo and then I will provide you. Yung una kong sa YouTube, I will give it to you. So, hindi ko masabing sa lahat, pero swerte kung kanino man mapupunta. So, bye-bye! Thank you for watching! Just click the bell button and then subscribe, share, and like. Bye-bye! Crossfire.